Hello guys, good day. Ito tayo ngayon sa El Corso SRP South Road Properties, Cebu. Ito mo kita ang whole baybayin ng Cebu. Kita mo yun yung bridge, yung whole island, yung Cordoba, Makitan, Silex means Cordoba Link Expressway. At kung ito lang sa kasama ko jogging sila muna dahil may ulcer, umanda yung ulcer. Never pa po ito dahil sa tuyo allergies. Magustuhan niyo ang video kong ito. Pangman daw eh. Mga 6 o'clock na po ito. Kaya pa, siya nga pala guys, pag napunta ka ng El Corso, magbaon kayo. Marami kayo magbaon ka ng breakfast. Puto maya, masarap sa almusal. Tapos yung mag-jogging, pawis na kayo, kain kayo ng almusal. Dito, magbaon kayo. Maganda, magbaon dito. Kaya guys, yan ang palit ko para sulit ang pag-jogging nyo dito. Hindi sa Manyawi pa. Okay lang, mga 10 kilometers, 15 kilometers. Mga 200 ang gasolina na consume.